Ang Senado, protektor po ba ito nitong si Rodrigo Duterte? Hindi naman lahat ng mga Senador ay kumakampi kay Rodrigo Duterte pero mukhang ang leadership po sa pamumuno nitong si Senate President Miguel Subiri ay protektahan itong si Rodrigo Duterte. Kamakailan lamang nagpahayag itong si Senate President Miguel Subiri ng mga sumusunod. Basahin po natin ha, ang pahayag niya noong March 4, 2024. Ito po ay kasagsagan nang issue noon ng gentleman's agreement na it appears to be a secret deal sa pagitan po ng China at saka ng Duterte administration. Ang tinuran po dyan sa paghahangad ng taong bayan na maimbestigahan po yan ng Senado ay ang mga katagang ito na binanggit nitong si Mig Subiri. Sabi niya, I don't want this to be a political circus or witch hunt. Kasi kung kaaway mo ang China, sasabihin sa grupo mo pro Marcos kayo. Kapag kakampihan mo ang China, pro Duterte ito. Parang naging politika na. Tama ba? Itong si Senate President Migzoberi, alam po ninyo, Senate President Migzoberi, hindi po pamumulitika ang paghahangad po ng katotohanan. Hindi po namin kinakampihan ang sino man dito. It happens lamang na si Pangulong Bongbong Marcos iginigiit ang ating karapatan sa West Philippine Sea. At on the other hand, ang China patuloy na nagsasagawa po ng kanilang mga pambubuli o harassment sa West Philippine Sea na sinusigundahan ng mga naratibo ng mga Duterte at mga Duterte supporters. Sila po yung mga sumusuporta sa China at yung naratibo ng China ipinapakalat po nila. Kaya ngayon nagiging politika po ito. Pero wag nyo po sabihin sa amin na dahil sila'y mga pro Duterte at kami mga pro Marcos nagkakaroon na ng pamumulitika sa paghahangad na malaman ng taong bayan ang katotohanan sa likod po ng secret deal na yan na ang una ay ginawang gentleman's agreement ng China at kamakailan lamang tinawag na po nila itong Temporary Special Arrangement. Alam nyo po, Senator or Senate President Migsubiri, gusto po namin kayong bigyan pasana ng pagkakataon eh, para makita namin yung uri ng leadership meron kayo diyan sa Senado. Pero tingin po namin palpak talaga kayo. Nararapat lamang siguro na mapalitan na kayo bilang Senate President at sana maisip po iyan ng mga kapwa nyo, senador. Wala eh. Ang loyalty ninyo parang hindi namin nakikita sa taong bayan. Ang lakas po ng panawagan ngayon ng taong bayan na magkaroon ng pag-iimbestiga dyan po sa pinasok na yan na arrangement nitong si Duterte. Pero ano po ang sinasabi ninyo? Agad-agaran ninyo agad itong Binibigyan ng Malaysia sa pagitan po ng Duterte supporter at ng mga Marcos supporter. Pag ang usapin po, Senate President Migsubiri ay West Philippine Sea, wala po dapat itong halong politika. Ang pinag-uusapan po dito ay ang pagiging Pilipino po natin. Ang ating sovereign rights particular dyan sa West Philippine Sea na tahasan pong nilalapas tangan ng China. Tapos ito po kayo ngayon, hindi nyo man lang magawang asikasuhin partikular yung mga naghahangad na maimbestigahan ang secret deal na yan. On April 3, 2024, nagsumiti na po ng resolusyon itong si Senator Risa Ontiveros para po maimbestigahan ang Di Gentlemen's Gentleman's Agreement. Pero ano po ang aksyon ng inyong leadership? Wala. Mabuti pang House of Representatives kahit paano nakikita ng taong bayan ngayon may tinatahak na direksyon ang paghahangad po namin na malaman ang katotohanan sa likod po ng deal na yan. Pero kayo dyan sa Senado, para po kayong mga natutulog sa pansitan. Tapos, ang masakla pa, yung Pidea Leaks na alam naman po natin pagpapakalat lamang ng kasinungalingan ng isang fake news peddler na si Claire Eden Contreras, napakabilis aksyonan ng inyong institusyon, partikular ang committee na pinamumunuan nitong si Senator Ronald De La Rosa. Anong meron? Pagkakasiraan ni Pangulong Bongbong Marcos, ang bilis ninyong umaksyon. Kapag katotohanan ang hinahanap, ng mga mamamayan, partikular sa likod ng pinasok na yan ni Rodrigo Duterte at ng China, eh isa sa walang bahala nyo lamang? Pinoprotektahan nyo ba si President Migsubiri, itong si Rodrigo Duterte? Ako sa totoo lang, ang taas ng paghanga ko sa inyo. Sa mga nakalipas na buwan at taon, hinahangaan ko kayo eh. Pero ngayon, unti-unti pong nawawala ang paghanga na yan ni top 1 sa inyo, Senate President Migsubiri. Kasi nakikita namin ngayon kung kanino kayo nagpe-place ng inyong loyalty. I-correct nyo ako kung mali ako. From time to time, nakakapag-interact maybe ang admin ng page niyo sa mga post ko. Nagko-comment ako sa page ninyo. I am not saying na kayo yun. Ha? Naniniwala ko admin ng page nyo yun yung mga nagre-react from time to time sa mga post ko. Kasi humahanga ako sa inyo before eh. Pero ngayon, yung paghanga na yan, unti-unting nawawala. Kayo po ba talaga ay protector ng mga Duterte? Pwede nyo pong sagutin sa amin yan, linawin nyo po sa amin. Kasi malinaw na parang merong kinikilang, kinikilingan ng Senado ngayon. O bukas, meron na namang pagdinig itong si Bato de la Rosa sa Pidea Leaks na yan. Ang masaklap dyan, yon walang resolusyon, Senate President Migsubiri. Bakit ang bilis-bilis ng pag-iimbestiga ng committee nitong si Ronald De La Rosa? Samantala, yung Gentleman's Agreement, April 3 pa lamang, meron ng resolusyon na isinumite itong si Senator Risa Ontiveros. Pero hanggang ngayon, walang aksyon ang Senado tungkol po sa punto na yon eh kung hindi kayang aksyonan yon nitong si Amy Marcos dahil alam naman natin na ang loyalty nitong si Amy Marcos ay nasa mga Duterte baka pwede niyo namang gawa ng paraan kayo po ang ama ng Senado dapat kayo po ang nasusunod diyan pero parang puppet lamang kayo eh na Senate President wala kayong pangil bilang Senate President sa mga kapwa niyo senador Ramdam na ramdam po namin ngayon yan. Hindi nyo kayang pamalakaran ang institusyon na inyong pinamumunuan ngayon. Parang wala kayong pangil. In short, Senate President McSubiri, kung ano ang gusto ng mga senador, gagawin lamang nila kahit paglabag ito sa rules. Puntahan po namin ang post ng isa po namin kapwa, PBBM supporter at loyalista bago itong insight nitong Justin Manilo sa inyo pong mga sinambit na yan noong March 2024. Ito po si Sir Benji Contreras ay nag-post ng uh, kanyang uh, thoughts tungkol po sa ginagawang hearing nitong si Rodrigo Duterte. Pero una po namin na pag-alaman ito kay uh, Antonio Trillanes. Kasi, siyempre, kapanipaniwala naman yung sinasabi ni Antonio Trillanes sa puntong iyon dahil dati po siyang senador, two-termer. ba? Diba? Oh O, ano ang sinabi ni Antonio Trillanes? Parang merong mali siya. Diyan po sa isinagawang hearing nitong si Ronald De La Rosa sapagkat hindi po ito dumaan sa tamang proseso. Balikan po namin ha ang interview na yan at ipaparinig ko lamang sa inyo baka sakaling makarating ito sa inyong kaalaman Senate President Migsubiri wag nyo pong sayangin sayang Senate President Migsubiri ako kahit isang tao lang ako kahit isang boto lang ang makukuha ko sa inyo mataas po ang paghanga ko sa inyo before eh. pero wag nyo pong sayangin yan meron pa pong panahon hindi pa namin kayo magagantihan ngayong 2025 kasi hindi naman kayo re-electionist pero definitely maaari kayong kumandidato sa mga susunod na panahon. At kapag ka hindi po kayo nagbago sa inyong mga paninindigan dyan sa Senado, mawawala po ang mga PBBM supporter at loyalista sa inyo. Ngayon pa nga lang, ang dami na pong nawawala sa inyo. Huwag nyo na pong hintayin na mawala lahat sa inyo. Ngayon, pakinggan po natin ang pahayag dito nitong si Antonio Trillanes. Kaugnay po ng hearing na isinasagawa nitong si Ronald de la Rosa. Kasi walang House Resolution yung uh, pagdinig nitong si Ronald de la Rosa. Samantala, yung meron, hindi dinidinig sa Senado. Anong meron dyan sa Senado? Bakit ganun po ang proseso ninyo? Oy, sandali ah. Naka change pala ako ng channel. Dito tayo sa premium para walang commercial. Hindi naman po siguro lingid sa inyong kalam na Senador Trillanes na meron pong PIDEA leaks kung tawagin. Ito po ay ipinakalat nang wala din po humpal sa pagtira sa inyo na vlogger na si Maharlika. At ang PIDEA leaks po na ito ay mga dokumento katulad po ng authority to operate, uh, yung memorandum, saka yung nakalimutan ko po yung tawag sa isa. Pero ang mga dokumento po na yon ay umabot na po sa Senado. At ang I, I know, nakasama po kayo na maging senador ni Senator Bato de la Rosa, ano po, nagpang po kayo. Ay, ah, hindi na po, 2019, ano. Eh, ito pong si Senator Ronald de la Rosa, uh, quote and quote po, deadlock po yung kanyang binanggit. Nasa deadlock po tayo. Ang ibig pong sabihin, naniniwala po siya sa PIDEA, at the same time, naniniwala po siya na authentic ito pong mga documents kuno na nasa online ayon po kay Jonathan Morales. Sa inyo pong assessment, Senator Trillanes, sino po dapat ang paniwala ng publiko sa pagitan po ng PIDEA at sa kanito pong si Jonathan Morales? Okay, ganito po, no? Um, bago ko po, po sagutin. Ito pong si Bato de la Rosa ay sinusubukan niyang mamangka sa dalawang ilog dahil tatakbo siya sa darating na halala no bilang senador so kailangan niya yung boto ng mga loyalista pero kailangan din niya yung boto ng mga mga makaduterte ang problema niya rito ganito eh uh, itong issue na ito nasa ano lang ito nasa social media kay Maharlika lang sabi niyo nga eh. Binuhay niya ito, nilagay niya sa national level. At ginawa niya sa mainstream. Binigyan niya ng platform ito. So maliwanag dito na ang galaw niya ay para sa interest ng mga boterte, No? Ngayon sasabihin na natin, yun nga sinasabi niya eh, kanina. Eh, yung issue, itong issue ng secret agreement ay napakalaki, napaka-importante pero hindi inimbisigahan. Tapos itong issue na galing social media galing sa isang blogger hindi natin minamaliit yung ano no veracity ng ano niya or truthfulness ng uh, mga bloggers in general pero alam mo yung agenda rito no at sabi ko nga iko-compare natin doon sa mga issue ni Labas namin no? yun yung mga patayan yung sa EJK yung uh, yung ano to yung mga drugs na ipinasok nung Toneto ni Ladam Drugs na pinasok nung mga mga uh, uh, atyado at pamilya ni Duterte nung panahon na yon no gusto nating ilabas eh ano no pinapatay nila na issue yon mabigat na mga issue yon pero ito ano ba yung gustong palabasin na issue dito na issue no na uh, hindi pa nga nagkaroon na, buti sana kung uh, after operations report yan kung hindi pre-operations, ano pa lang ito eh. Uh, ano to Approval or authority. Nag, nag pa lang siya ng authority. So wala pang, wala kang, ano bang gusto nating sabihin dito? Ano bang gusto niya sabihin? Tapos 2012 pa itong issue dito. Hindi siya impeachable, hindi siya, uh, kumbaga national security issue. Pero nakita niyo yung ginagawa ni Bato, sinusubukan niyang lokohin eh, yung taong bayan na uh, naglalaro siya. Ito, inaangat niya eh. Inangat niya yung Jonathan Morales eh. Okay. Inangat niya yung mga dokumento ni Maharlika eh. Nilagay niya sa national consciousness. Nilagyan niya ng platform. Tapos mag magkakanta pa siya ng next hearing. No? Pero kunyari, sasabihin niya na magpapalamuti siya na eh, pero naniniwala ko sa PIDEA. Pero natural yung mga yung mga Duterte vloggers, eh meron na silang ano, uh, content na ikinakalat natin kung ito ngayon. So, ang sa akin dito, kahit na anong uh, ang to, uh, to answer your question, ako nanginiwala ako rito. Pag sinabi ng uh, PDEA na uh, incumbent na wala yan, dapat meron tayong presumption of regularity. Now, no? ano ang point bakit ko po yan ipinapanood sa ating mga kababayan? Senate President Mig Kasi nakikita po namin ngayon dito kung paano po pinipili ng mga senador na inyo pong pinamumunuan ang mga issue. Yung pagpapakalat ng fake news nitong si Maharloka napakabilis inimbestigahan ng isang komite diyan sa Senado. Samantala, yung isang napakalaking issue na ang pinag-uusapan ay ang ating national interest, national security, hanggang ngayon nakatenga dyan sa Senado. Bakit ganon, Senate President Mig Subiri, Hindi ba kayang umakto ng inyong tanggapan para yung mga concern na may mas mahalaga talaga sa taumbayan ay mapagtuunan ng pansin ng mga komite dyan sa Senado? o talagang Senate President Migsubiri, wala kayong pangil. Hindi nyo kayang mag makiusap man lamang sa mga kapwa nyo senador na kahit paano bigyang pansin ang panawagan ng taong bayan. Dito, kung tatapusin lang natin ang video na ito, pinaliwanag nitong si Senator Trillanes ang rules na sinusunod nyo po dyan. Pero para hindi na tumagal, basahin ko na lamang po ang post nitong si Sir Benji Contreras. Ha? Kaugnay po ng rules na amin pong gustong linawin ngayon dyan sa Senado. Ano ba talaga ang katotohanan? Pwede ba ganun-ganun na lamang na magsagawa ng hearing ang isang committee nang hindi po dumadaan sa tamang proseso katulad po ng ginawa nitong si Ronald de la Rosa? alam po ninyo, ito po yung post to. Oh. May mga citations dito ng rules na binanggit si Sir Benji Contreras at basahin ko po ah. At alam ko, Senate President Migsubiri, pamilyar na pamilyar po kayo rito. Sabi po dito, ito ang mga senador na bumubuo ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na nag-iimbestiga ng PIDEA noong April 30, at bukas May 7. Nagsagawa ng investigasyon si Senator Bato de La Rosa bilang chairperson ng Committee ng Motu Proprio. Sa madaling salita, sa kanyang mismong inisyatibo o sa inisyatibo ng kanyang komite. Pero bago ba siya magsimula ng investigasyon, nakuha ba niya ang pagsang-ayon ng mga members sa pamamagitan ng pagbotohan nila at nakakuha ng majority vote among the 11 members. Tinatanong namin ito sa inyo ngayon, Senate President Migsubiri, ah. itong live stream po na ito, direkta po ito para sa inyo. Hindi po ito basta live streaming para lamang sa mga manunood ko. Sinasabi ko po ito para po sa inyo, Senate President Migsubiri. I hope mapansin po ninyo ang mga katanungan namin dito. Bago ba nagsagawa ng investigasyon si Bato de la Rosa ay nagkaroon ng preliminary determination ng iimbestigahang PIDEA leaks ng committee? Nagpulong ba ang lahat ng mga members ng committee within five days bago nagdesisyon para magsagawa ng investigasyon sa Senado? At sa kanilang pagpulong, sumang-ayon ba ang majority ng mga members na present para ituloy ang investigasyon ng committee sa PIDEA Sa tingin ko o sa tingin po ni Sir Benji Contreras, hindi sinunod ni Bato de la Rosa. At ganun din ang tingin nitong si Senador, dating Senador Antonio Trillanes. Ang proseso para magsagawa ng moto proprio investigation ng PDEA leaks. Nagpadala lang siya ng notice of hearing sa mga member senators noong April 25, 2024, limang araw bago siya nagkandak ng hearing. At ito po yun. Ha? Kita naman po yan sa website siguro ninyo at sa sa social media. O, ano po yung mga basihan dito? Ito po, senior Sir Benji, o, yung mga rules. Modes of initiation, alam na alam po ninyo ito. Senate President Migsubiri, o, preliminary determination. Ngayon, ang tanong po namin, Senate President Migsubiri, ito po ba ay nangyayari sa kasalukuyan? O tama yung hinaing ng isang senador diyan na inyong pinamumunuan na parang wala pong pagsunod sa rules ang mga miyembro ng senador ngayon diyan po sa Senate of the Philippines. Para na po kayong sirkus. Sa totoo lang, Senate President Biri, pasensya na po kayo kung masakit po ako magsalita. Ano? Pero sa totoo lang, katawa-tawa na po kayo sa harapan ng publiko. Ang natutuwa na lamang sa mga ginagawa nyo dyan, particular mga Duterte supporter, at parang gusto na po namin maniwala na kayo po ay talagang lehitimong Duterte supporter. Nananawagan po ang taong bayan. Aksyonan po ninyo yan. Alam po ninyo, ang ginagawa po ng China sa Pilipinas ay malinaw na pambabastos sa ating pagka-Pilipino. Patunayan nyo na Pilipino po kayo at umayon po kayo sa napakaraming mga Pilipino na naghahangad ng katotohanan sa likod po ng secret deal na yan ng Duterte administration at ng China. In fact, sa mga latest na ginagawa ng China, nagpapakalat pa sila ng kung ano-anong maling impormasyon. Kaya dapat tuldukan nyo ito bilang isang bahagi ng gobyerno. Kayo ay nasa lehislatibo, gumagawa ng mga batas. Ihirning nyo ang issue na ito kami bilang pangkaraniwang mamamayan Senate President Migsubiri, naghahangad kami ng pagbabago. Ang mga pagtataksil na ginagawa ng mga kababayan nating Pilipino sa kasalukuyan, wala pong nag-aantay na kaparusahan sa batas. Alam na alam nyo dapat yan. Kasi mambabatas kayo. Pero isasight natin ang isang interview nitong si Antonio Carpio at ng ilang mga legal expert. Kasi hindi ako abogado eh. Sabi ni Antonio Carpio, Senate President Migsubiri, merong gap doon sa batas. Partikular sa kasong treason. Ang treason ay matatagpuan sa Revised Penal Code Article 114 at sinasabi po doon na isa sa mga elemento nito kailangan may gera at hindi mangyayari na magkakumit ng pagtataksil sa bayan ang isang Pilipino kung walang gera. Dapat yun ang amyendahan na kahit walang gera, pwedeng makapag-commit ng treason. Kasi linaw doon, treason can be committed in times of war. But in times of peace, syempre, hindi po yun makukommit. On the other hand, yun po, isa yun sa mga nilalayo namin ngayon. Kaya nais namin malaman kung ano ang nasa likod ng gentleman's agreement na yan na ngayon pinalalabas nilang temporary special arrangement. Buti pa ang Department of National Defense sa pamumuno nitong si Secretary Gibocho Chudoro. It is very unfortunate na hindi po nanalo si Gibocho Chudoro. At kayo pa ang nanalo, anak ng teteng talaga. Ha? Huh? Senate President Mick Subiri, sasabihin din ba namin ngayon sa harapan ng publiko na nagkamali kami sa pagboto sa inyo katulad ng sinasabi namin every now and then na malaking pagkakamali ang pagboto namin kay Robin Padilla? Basahin ko po ah, ang pahayag ng DND, ng sekretary po ng DND. Sabi niya po rito yesterday, I would like to clearly state that any insinuation that the Department of National Defense is a party to any new model, is a dubious machination of China through their embassy in Manila, and it is curious that it comes right after their actions were condemned in the recent squad meeting in Honolulu, Hawaii. I reiterate that I have disallowed any contact between the DND and the Chinese embassy since the courtesy call of Ambassador Wang Xilian. A few days after I assumed office in July of last year, during the said courtesy call, there was no discussion or briefing on any gentleman's agreement or new model, which is contrary to the Chinese embassy's pronouncement. This charade must stop. I am issuing this statement to generate awareness on this clear attempt by China to advance another falsehood in order to divide our people. and distract us from their unlawful presence and actions in our EEZ. We advise our citizens, the media, and the international community to beware of China's methods of manipulation, interference, and malign influence in furthering its own interest. Tapos kayo, Senate President Migsubiri, ipagsasawalang bahala nyo lamang ang issue na ito. Ginagamit ngayon ng China ang isyu na yan para mag, maglagak ng pagkaka-bagi bahagi ng mga Pilipino sa kasalukuyan. At nararapat lamang siguro na ang Senado mag-step in sa bagay na yan. Alamin kung ano talaga ang katotohanan. Bakit nyo po protektahan ang mga Duterte sa bagay na yan? Anong meron sa mga Duterte at hindi nyo kayang paimbestigahan man lamang? Kung hindi nyo kayang ipatawag si Rodrigo Duterte dahil merong mga kortesiya na sinusunod sa mga dating Pangulo, eh kahit paano naman sana, Senator Migsibiri, Senate President, yung mga top government officials ng Duterte, maipatawag nyo man lang. Pero bago mangyari yon, kailangan magkaroon muna ng committee hearing. Yun ang hinihingi po namin sa inyo. Tapos categorically sasabihin nyo sa harapan po ng publiko na magiging political circus or witch hunt yung mangyayari kung sakaling iimbestigahan ang gentleman's agreement. Pero yung mismong hearing ni Senador Ronald De La Rosa, hindi nyo nakikita. Alin ang circus? Ito na maaaring mangyari pa lamang kung saan national interest natin ang pinag-uusapan o itong pidea leaks na ang punot dulo ay kasinungalingan na Claire Eden Contreras. Huwag niyong sayangin ang tiwala namin sa inyo, Senate President Migsubiri. Ang dami ng galit sa inyo rito. Ako, kahit paano, hinangaan ko kayo, pero unti-unting nawala yung paghanga na yan. Isa sa mga hinahangaan ko sa inyo before, yung pagkakaroon nyo ng delikadese. Eh. ba? Diba? Kayo ay inakusahan na nagkaroon ng benepisyo sa pagkakapanalo nyo noon sa Senado. Pero nung nagpile ng protesta itong si Coco Pimentel, kusa na kayong bumitiw sa pwesto ninyo para makaupo na si Coco Pimentel. I-correct nyo ako kung mali ako. At hinangaan ko kayo doon. At nakikita ko sa inyong mga nakaraang pamumuno o paglilingkod bilang Senador na napaka-objective ninyong mag-isip. Pero lately, lalong-lalo na sa pahayag na ito, ganito ang makikita namin at madidinig namin sa inyo. Aakusahan nyo pa na politika ang sitwasyon na ito sa pagitan ng mga Marcos supporter at Duterte supporter. Senate President Mig ito ay bahagi ng politika. Alamin at uh, tandaan po natin yan. Pero hindi po ito usapin sa pagitan ng Duterte at Marcos supporter. Usapin po ito ng bansa natin sa pagitan ng China at ng bansa po natin. Dapat maipakita nyo rito kung kanino kayo kumikiling. Huwag nyong protektahan ang mga Duterte dito. Kung gusto nyong protektahan ang mga Duterte, bahala kayo sa buhay ninyo. Pero patuloy kaming mag at makakasira iyon sa mismong leadership ninyo dyan, sa institusyon na inyong kinabibilangan at perhaps sa inyong political ambition sa hinaharap. Ngayon, magpakasaya kayo. Senador kayo sa loob ng anim na taon. Pero hindi namin makakalimutan ito kung sakasakaling hindi magbabago yung paninindigan nyo sa bagay na yan. Muli, nananawagan kami, Senate President Mig Subiri, kasama ng ibang mga senador dyan. Gawin ninyo ang inyong trabaho. Kung nagagawa ni Ronald De La Rosa na ang isang walang kwentang hearing. Bakit itong of national concern hindi nyo magawa?